guys, may free gift na naman po tayo from Amazon Prime. So, thank you so much sa seller ko po, Sister Lily Selena. So, guess what? Kung ano ang mayroon dito. I knew it. Pero, pakita ko sa inyo. And this is the ito na. Dehumidifier. Sino po ang mga taga-US na Filipina? PM me kung gusto niyo ng mga free items from Amazon. At i-guide ko po kayo kung saan ito makakuha for free. Actually, ito, binayaran ko muna, pero nire-refund naman nila through PayPal. So, di ba? Solid for it. So, I'm gonna show you. This is the dehumidifier. Yung mga moist sa room, sa garage, sa living room, i-absorb niya. Mayroon pong water compartment. So, i-on natin, isaksak natin sa kuryente. Saglit lang. So, ito po yung manual niya. At ito naman po yung charger. I-connect na natin siya. So, ito na po. Nakakonect na yung wire doon po sa socket. Na-plug in na po siya. So, I'm excited to turn on for the first time. Sa gift po na natanggap ko. So, here we are. Where's the button? Right here. Nag-on siya. Hindi, na-off ko pala. So, this is it. Let's turn on. Oh, did you see that? Tsaka, po-push natin to. Iba't ibang mga kulay. Lighter. Purple. Pink. Wow, beautiful. Oh, papalit-palit